Take off 11:29. Ang tagal ni Jed. Takap po! What's up mga tol? Sunduin lang namin yung mga PM shift. Uy. Yo mga tol, dito kami sa Soler. Ito yung tatlo kong kasama. Kulang pa kami ng isa, si Jed. Ito yung motor ko. Ito yung motor ko. Yan. Tapos yung kay Joe Mile, kay Makel, tsaka kay Christian. Nandito na yung isa namin kasama, si Jed. Paalis na kami. Yun o, take off 11:29. Ang tagal ni Jed. Takap po! Ngayon lang dumating. Akas ang tropa ko. Oh, wala ko muna ng konting exercise para gising tayo buong gabi. Buti na nakapag-galak na ako kanina. Dito kami Santa Cruz. 1, 2, 3, 4, 5. Dito lang kami sa Tayuman Shell. Pleto na kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dalawa na lang sa Bulacan na. Dito na Bulacan. So medyo malayo-layo yung next stop na to. So let's go na, let's go. Amen. Amen. Ingat, ingat. Bomba agad ah. Ha? Ano? Okay guys, take off na kami sa Tondo. Nagdasal muna kami. Doon na kami sa monumento, no? Laki ng kawayan. Dito na kami sa Valenzuela. Medyo na gugutom ako. Ano ba to? Ano ba to? Medyo bumabakbak na po sila, no? Sarap talaga bumiyaya, no? Pagka gantong oras, madaling araw. Walang traffic, walang makukulit na kalsada. Pero tingnan mo, Valenzuela, Bulacan. We are the only one here. Ito nyo, sa Valenzuela kami. Kami lang ang nandito. Look at that. Well, as usual, maraming ginagawang kalsada. So, ingat-ingat na lang tayo guys sa mga ganyan. Sa mga ginagawang kalsada. Lalo na paggabi kayo nag-ride. Mahirap din yung masyadong nagmamabilis. Dapat chill ride lang. Relax lang. Shoutout nga ako dyan sa mga tropa natin, no? Si Jaymar, mga tropa natin Stereo Riders, tsaka yung mga hindi nakasamang Team Badyaw. Kami nga pala ang Team Badyaw, no? Bakit ba Team Badyaw? Hindi ko rin alam eh. Sabi nila kasi may itim daw kami. Itong lugar na to usually mga dito eh, baha. Ayan, yung shell na yan, laging binaba yan. Oh no. Kaya grabe yung tinataas, oh.
Kasi taas na ng motor namin. Hanggang Manibela na. Ganun kataas, tol. Yung tinataas dito sa... Ewan ko, nung lugar ba to? Sa ito, dito. Uy, uy, Off-road. Kung may mga ganito, ingat kayo sa mga buhangin. Baka pirmahan nyo yung kalsada. Magkaroon pa kayo ng titulo dyan. Smell ng mga truck. Uy. Oh, di ba? Kita nyo na. Ang dulas, no? Oh, bakit na kami nag-ride, no? Iba yung relaxing pag nagdadrive ka ng motor. Tapos pupunta mo yung mga gusto mo, kasama yung mga tropa. Ika nga, adventure. Wow, off-road. Kasama yung usok dito. Hindi pala usok yan, buhangin. Oh, importante talaga na nakamas tayo. Alam ko tapos na yung asphalt Dito na kami sa Bulacan. Kompleto na kami Next stop Pampanga naman. Doon kami mag-stop over. Hindi ko alam kung saan, sila lang bahala. Okay, nakapag-group din kami. Medyo nagkakaway-wala Ano ginawa mo dun? Sa mga babae? Nagpakute ka lang? Oo, sa kanali. Totoo na ba to? Totoo na ba to? Wala na hintuan? Ang dami nangyari. Yung breeder no isa namin kasama, si Makel, pumutok. Gamit niya yung video. Naipit ata yung nakaipit. Ano ko? Ano nangyari sa breeder niya? Sana maging okay naman yung takbo. Medyo naiwan din ako kanina. Hindi pala nakatali yung tailbag ko. Break time. Stop over muna. Favorite spot, McDonald's. Well, buti na kasi dyan. Malambot. Sarap. Ganyan talaga. Bottom. Bottom. Malambot daw yung shock. Oh. Okay. Kasi dito kami nag-video. Galit na si Mi. Yun, kakatapos na namin kumain. Welcome, Tarlac. Dito na kami sa Tarlac po. Sarap ride. Sarap mag-ride.
Naka-relax eh, no? Bakit dito mag-inom? Aw, mamaya. Pagdating natin dun. Ha? Pagdating natin dun. Saan ba tayo tutuloy? Isang araw lang tayo sa LU. Isang araw. Hindi tayo abot ng gabi. Ay, hindi tayo natutulog doon. Mamaya, hindi tayo matulog. Hindi tayo sa bahay matutulog. Sa Baguio. Bukas, maaga tayo, pasal tayo. Sabi lunch, noodle type. Ano na? Asan trip mo, Brian? Paniki! Dito na kami sa Paniki! Ano nangyari dyan? Tayo naman, para ka naging 50 years. Alam mo bago pag nagkaito na diyan ako. Ano nangyari dyan? Tanggal nga. Natulog ako doon. Meeting nga ka. Wala na akong tinagol niya. Gano'n ka sa dungeon, wala eh. Jetrik! Namasahin na mo ngayon. Natumba si kuya. Yung aso, patay. Ha? Patay na. Hindi ko alam kung nasa na kami. Medyo alalay kami ngayon sa takbo kasi yung motor ni Makol. Naalala lang kami si Makol dito kami sa dulo. Ay, hinto muna. Check muna. Head count. Kompleto pa naman. Nahuli kami. Meron kang ano rin eh, mekaniko na matindi, di ba? Iniwan na ito, wala. Okay naman eh. Tayo ng kargano ngayon, asan yung Okay na, nakapag-regroup na kami. Papunta na kami ng Rosario, La Union. Here we come. Dito na kami sa Agoo. Actually guys, malamig dito, no? Hindi ko alam kung malamig lang talaga yung panahon. Lady of Charity Kasago. Nice, vintage looking. Ito yung tropa naming racer, oh, tira mo. Pakel, lumalaban pa yung motor niya. Oh, yun ang nakawa mo. Angas. Tanong sa mga kabog. Oh, mga tol, dito na kami. Isa na lang Dito umalis. kami sa tabi ng Aureo. Yup. Yo. Yup. Ah. Karating din. Pagod. Parang lamig dito eh, no? Hindi mainit.
Light the moon Amelia, lay back, have a drink, that's the sense of Amelia. I just wanna chill with my familia. Alam na ang trip, tamang relax kasama ang click. Good vibes ang hirit, magandang araw. Tayo lang, iwas sa ish. Bawas stress, muna sa kayo. Tawa na pang alak, food, edits. Sa lalamunan na hagot. Mga tol, sarap ng tulog na itong mga to. Sa isang platong salo-salo. Bawal KJ, dapat okay. Sama-sama hanggang sa dulo. Quiz kaibigan at kumpare. Tropa na naging pamilya. Iba ang tunay panghabang buhay. Tara ulitin natin tagad. Buga ko ng hangin, nakita ko yung magagaro. Tanawin, luminaw ang kulay. Lumakas sa tunog sa mitenga. Mga linya ang yasay. Ang daming pinto pagbukas. Sana kompleto ang aking pamilya. Kadugo, kaibigan, tulog pero alam mo gising. Bawal ka magkamali, pero laging sa ulit. Tanggap, dami ko sinayang. Nakailang ulit, nakita nilang bumangga. Saksa sila sa pagandar. Nung inayos na disgrasya, naghilamos na tauan. At andito na ako nakangiti. Parang lahat bago. Walang gising. Halos sa amin ng Iloilo. Patay na. Iloilo. Umalis namin ng La Union. Punta na kami Baguio ngayon. Kami dito sa Radyo Mike yan. So kami mag-i-stay hanggang bukas. So sige mga tol. I just wanna chill with my familia. I just wanna chill with my familia. Get away from all the shit. Light the moon Amelia. Lay back, have a drink, that's the sense of Amelia. I just wanna chill with my familia. I just wanna chill with my familia. Tuwan lang, iting masaya. Walang basikan, paberong tansyawan. Kaya kapang nobya, isip ng plano kasama ang grupo. Tila pamilya, pagkain na nasa lamesa. Hawak ni Jim ang serbesa. Naghihimay lang si si Lexus, meron pang kadil. Pasensya na, ako'y na late. Nandito na, buksan ng gate. Suot-suot, polo na babe. Si Mary Jane na aking kadate. Buwi daw ay piece of cake. Bumubuga, safe na safe. Balan sila ang wala ng hate. Tus na check a mate. Pera sa utak, damdamin ang tulak. Diretso sa dulo, pamilya ang buhat. Bros with attitude, kasama hanggang may mangyari. Hirap man ay tulungan pa rin. Mga shit hindi na bale. Sigit para balintak, mga mukha sarap ipinta. Di magsasawang magsulat kahit maubusan ng tinta. Lalong sumasaya habang gabi lumalamig. Kami ay down mula nung unang flashback bumabalik. Hey!